Hi guys! Hello, good evening. Nandito kami ngayon sa bahay. Nandito yung mga friends ng anak ko kung saan nagmo-module study sila. Pero actually guys, module lang to ng mga anak ko kasi tapos na sila. So, tatanungin natin sila kung ano yung reaction nila na sumasagot sa module. Sige, unahin natin to si Mayan. Anong masasabi mo sa module na yan? Wala, nabububo na ako dyan sa module na yan. Oh guys, nabububo na daw siya. So, Wala na pumapasok doon sa isip ko. ito guys, ito naman si Budoy. Rudo, balik ka nga dito. Halika, ano yung reaction mo? Yung yung pagsasagot mo. Sakit sa ulo. Sakit-sakit daw sa ulo. Guys, tingnan nyo naman guys to. Ito yung sinagot nila. Ito yung sinasagot nila within 1 week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Ito guys. Hanggang ngayon, hindi pa kami matapos-tapos. So, Papas na bukas. oo, ipapas na ito bukas. Pero hindi pa siya naman nila. tapos. Ayan, si Nicole naman yung tatanungin ko. Nicole, kumusta naman yung pagsasagot mo? Nakaka-stress. Bakit ka na-stress? Kasi, ang hirap. Ba't ka na? Ito naman si Mahana Vlogs. Ayan, si Mahana Vlogs, guys. Wala na siya nag YouTube kasi na busy siya. So, ano yung masasabi mo? Pisting module. Uy, bad yun. Ayan, ito naman si Rodolph. Ayan, anong masasabi mo, Rodolph? Uy. Wala. Ayan, guys, yun yung mga reaction nila sa pagmumodule, guys. So, ang mahirap talaga, guys, no? Ito, si Aralyn, Panlipunan. Ito naman si Health. Ito yung sinasagutan nila. Ito, okay lang to, guys, kasi hindi siya masyadong Ate ko, ba't mo tinatakpan makapal. Ito, hindi rin siya masyadong makapal. Ito, Technology and Livelihood Education, Quarter 1, Module 1. So, ganun kahirap guys yung mga nararanasan ng mga bata ngayon na sumasagot ng module, nag-i-study sila guys. So, parang mahirap kasi guys kasi wala silang teacher, walang nagtuturo sa kanila. So, sarilang sikap nila na sasagutin yung ano ba yung kilay ko? Parang hindi yata pantay yung kilay ko guys. Pero okay lang yan guys, no? So, yun na guys, yung masyadong magulo yan guys. Tingnan mo. Ito yung pinakamahirap. Ito yung pinakamahirap. Math daw yung pinakamahirap. Hindi, Ano ito, pa? English, ang kapal. Math. Yung AP din, yung AP. Parang sa'yo, kapal mo ka. Ayan guys, dinadaan na lang nila sa joke yung mga pangyayari guys. Kasi hindi talaga nila guys, yung pangyayari na nagmumodule sila guys. Sobrang hirap talaga. Ako mismo guys, nahihirapan ako magsasagot dito. Ito English, ito napakamakapal. Oh, kapal-kapal niya guys. Manawawala yung cancer. Manawawala yung cancer. Makali ka na. Hoy, magsagot ka na. Ayan, tanong mo guys, magsasagot na kami. Ako yung teacher, pero wala akong alam din nito guys kasi matagal na rin akong hindi nakapasok sa school. Ilang years na rin. So, mag-start na kami. Ito, hindi pa namin nasagot si Science. Dito pa tayo makakusan yung mga kapal. Uy, Science. Kalay si Science. Hoy, ansiram mo si Science. Auntie! How I can do this one? Janelle, come back man here. Hello. Janelle is na. Sulat mo lang yung sinulat. Meron sa bumper mo. Basahin mo kasi yung story ni Goldilocks. Sulat mo dito. I don't like Goldilocks. Yung earrings. Earrings. Pwede. Manawala yung cancer ang mat. Nawala, my good. Try mo nga yung dito. Ayaw, pwede ko. This ayo. Hoy, magsagot ka na dyan. Ano to? Napulang cancer ng mat ko dyan. Pwede. Paano ba to? This I'm a leader. Para? Nakakaswell. Wala kang ka-ID-ID? Meron po kasi di yata valid yun.
Anong IDs? Yung sa trabaho doon kay Kuya. Kailangan may nakalagay na bataan. Hindi, okay lang. Basta meron kang ano, Mika, Jin, meron kang Hoy. medical certificate. Kukumuha na siya ng medical certificate. Magic, magkaroon ka ng answer. Dapat meron. Mayang ikaw, basahin mo yung Goldilocks. Naban mo ka kung basa dito, Goldilocks na rin. Send ka lang sa akin picture. Yan guys, thank you sa inyong lahat dyan. Ang mega love shoutout sa lahat ng nandyan. Ayan, Mapunta muna kami doon mga sino mga parents dyan na relate sa module ngayon. Yung mga experience natin na Bye-bye, Mujol. Uy, saan na kayo? Bye-bye. Go na. Bakit? Bukas ulit. Pa-shout out daw. Bunas ulit. Pa-shout out daw. Mega love shoutout daw sa Shut out. shout out sa lahat. Shut down. Shout out. Shut down. Sige, pa rin na kayo Shout out sa mag-shout out. module. Sige na, mag-shout out. Shout out sa pangalan ko. Shout out mo na. Ako! Shout out ka, Budoy. Ako, Budoy. Pa-shout out kay Ate Nicole, kay Mayan, and of course me, kay Mayan. Yung estudyante ko guys, oh, nagtulog-tulog na siya. Pagod na. Ba't kasi lagi nagsusulat dun sa notebook? Mapunta muna kami dun lang. Saglit lang. O, yung ano, sasagutan mo. Bye-bye, uwi na ako. Bye-bye. Bye, love. Low. Uy, love. Na-love na siya. So that's all for today, guys. Don't forget to like and subscribe on my YouTube channel, Bisaya Kuday, at your service. Bisaya Kuday, problema nyo, dagdagan ko. And love mga kapatid. Mega love shoutouts sa 24,000 million houses in the land. Charot lang. Guys, char lang yan, guys, ha. Magmumudule ulit kami, guys. So, thank you sa inyo. Hoy, sana kayo, guys! Ayan, so habang nagmumudule, guys, nagluluto tayo kayo ng ating, hapunan. Apritada. At saka, syempre, kasi gagawa kami ng Shanghai. Ayan, yung Shanghai, guys. Yan, yung Shanghai namin, guys, nilagyan namin ng carrots. Para daw masarap, sabi ni Rudo. Ayan, mega love shoutout daw kay Ako Budoy, guys. Subscribe nyo din si Ako Budoy. Support my Ako Budoy. And yan, guys, that's all for today lang, guys. So, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga nagsusuporta sa akin. Nagsusupport sa akin. Mental block ako, guys. Diyos mio, marimar. Oy. Ayan. Umalis na yung mga tutors natin, guys. So, gusto ko lang mag-thank you sa lahat na nandyan, sa mga ka-group ko dyan, mga Team Stricto, mga YTNB Premier, especially sa nagpasok sa akin doon na si Madam Inday Ernet TV. Ayan, sa next naman, guys, isa-shoutout ko na kayong lahat, guys. Hindi ko kayang maisa-isa kasi nawala yung pag-iisip ko, guys, sa pagsasagot ng module, guys. So, gusto ko lang magpasalamat sa aking mga friends na laging nakasubaybay, laging nandyan, nagsusuporta sa akin. All. Okay? So, don't forget to like and subscribe on my YouTube channel, guys. Huwag niyong kalimutan na when you give, God give you more than you give. And guys, honesty is the best policy. So, kahit hindi nyo gusto ang video na to, i-like and share nyo na and subscribe to my channel. Bisaya Kuday at your service. And mega love shoutout sa lahat. And that's all for today, guys. Thank you. Bye-bye.